Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa at malugod namin kayong tinatanggap sa mga oras na to. Salamat at kasama namin kayo sa gabing ito upang makinig na salita ng Diyos sa Tuesday night Tagalog preaching broadcast ng Church of God the Philippines. Ako po ang inyong abang lingkod na si Brother Paul Abog mula sa Katarungan Congregation at kasama natin sa gabing ito ay ang ating kapatid mula sa Signal Congregation, si Brother Nelson Palencia. Kamusta, Brother Nelson? Amen. Mabuti kapatid. Salamat sa Panginoon sa gabing ito at muli tayo magkasama-sama. Pangmuli ay purihin ng Panginoon. At magandang gabi po sa lahat ng ating mga kasama sa ating online broadcast, Tagalog Preaching. Amen. Salamat sa ating Panginoon. At sa lahat din ng gawain na paglilingkod ng Church of God the Philippines ay nag-uumpisa po tayo sa pananalangin. Brother Nelson, pakipangunahan po tayo sa pananalangin sa gabing ito. Amen. Brother Nelson. Maraming Diyos Amen, Brad. Awa namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoon, sa gabing ito na muli kami po ay magkakapatid ng katipon. Muli kaming pagpalain sa pamagitan po ng online broadcast. Muli namin kayong mapagsilbihan, Panginoon, at maipahayag ang iyong kalooban. At nawa sa mga kapatid naming kasama, naway patuloy po kaming mailagay sa aming mga puso na kami po ay mapagpala sa gabing ito. Tulungan mo po ang hanggat sa kami po ay matapos, Panginoon, naway tulungan mo rin po ang bibigay ng mensahe, gamitin mo siyang isang malis na kasangkapan, maging daluyan po ng pagpapala na nagmula sa inyo, Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay aming pinabalik. Amen, mga kapatid. At patuloy niyo panalangin ang gawain paglilingkod na to, lalo na sa internet connection natin. Medyo umuulan din sa aming lugar. Brother Nelson, mukhang umuulan din sa inyong lugar, no? Maring nakaka-apekto to sa internet connection natin, kaya medyo delayed yung ating broadcast. Pero sana hindi ito maging hadlang upang mahinto yung gawain paglilingkod natin gagawin sa gabing ito. Sa pagpapatuloy ay babatiin natin yung mga online viewers natin, kasama na natin sa mga oras na to. Paki-flash po sa screen ng kanilang mga pangalan.
ating tech operator. Si Sister Raquel Bulanon ay nanonood na kasama natin sa gabing ito. Si Brother Jet Daquel Batalla ay nanonood mula sa La Trinidad, Benguet. Si Brother J.S. Ramos ay bumabati ng magandang gabi mga kapatid. Si Sister Rowena Arsiaga Rivera ay kasama din natin sa gabing ito. Si Brother Prisco Pantino mula sa Bulacan ay kasama din natin sa gabing ito. Si Brother Bernie Arellano ay nanonood mula sa Batangas City. Si Brother Manuelito Yanco sa Tarlac po ay kasama po din natin. Si Brother John Ray Ramos mula sa Dumingag ay kasama po din natin. Si Brother Ano Rogelio ay kasama din natin sa gabing ito at mula siya sa Lagaylayan Congregation Isulan Sultan Kudarat. At patuloy naming hinihiling mga kapatid, mga minamahal na suportahan niyo po yung broadcast na to, hindi lamang po yung Tuesday Night Tagalog Preaching Broadcast, maging iba pang lengguwahe, English, Cebuano at Ilocano broadcast. I-like nyo po at i-follow yung Church of God of Philippines Facebook page. Pwede rin po kayo mag-subscribe. At yung mga broadcast na to ay pwede nyo din pong i-share sa inyong mga Facebook groups o Facebook Messenger groups na kinabibilangan. Maging sa inyong Facebook profile kung para at least yung iba pong minamahal nyo, mga kamag-anakan, mga kaibigan, ay makapakinig din po ng salita ng Diyos na tunay na kailangan ng bawat isa. Kailangan po ng kaluluwa yung salita ng Diyos. At sa pagpapatuloy ay makapakinig po tayo ng isa pong awitin. Ang pamagat po ng awiting ito ay Tunay Kang Matapat. At ibabahagi ito ng ating kapatid mula sa La Trinidad Congregation na si Sister Loveling Hogat. Pakinggan po natin ang mensahe ng awiting ito. Tunay kang matapat, Diyos naming Ama, di nababago, di nag-iiba. Mahapon man, tanghali, maumaga, sa buong panahon, matapat ka. Tunay kang matapat, tunay kang matapat, araw-araw aking namamalas. Ang iyong kabutihang walang bukas, tunay kang matapat sa kalinga. Tag-araw, tag-ulan, at ang tag-anim, araw, buwan, bituin sa gabi, nag-aawit ng langit, sumasaksi sa katapatan mong anong tunay kang matapat, tunay kang matapat, araw-araw aking namamalas. Ang iyong kabutihang walang bukas,
Amen. Salamat sa mensahe na awitin na yan. Tunay na ating Panginoon Diyos. Araw-araw, panapanahon ay nananatiling tapat sa ating lahat. Sa pagpapatuloy, Brother Nelson. Sa ating online viewers, Praetor, ating pong kapatid na si Ruben Perena Perey, mapagpalang gabi po sa ating lahat from Mendez, Cavite. Si Brother J. Barido, mapagpalang gabi po mga minamahal, nakasubaybay po mula sa probinsya ng Marinduque. Sister Geraldine Ugian Tabago, mapagpalang gabi mga minamahal, is watching from Aurora Congregation. Si Brother Frank Palencia is watching. Si Brother Ernie Ligaspi, Amen. Amen. Sister Maridel Javier, Amen. Yeah. Brother Larry Ibuyat is watching. Sister Annie Gamboa Beroya, mapagpalang gabi po muli mga kapatid. Brother Kenneth Lagsila Pendato, mapagpalang gabi po mga kapatid watching from Sarangani. Sister Edna Gruba is watching. Si Brother John Paul Itang Villanueva, magandang gabi po mga kapatid po kay Kristo. Amen. Salamat mga kapatid sa inyong pagbati. At sa mga kapatid po natin, patuloy po tayong napapanood at mapapanood sa Facebook and YouTube. At sa ating po mga prayer request, yung pong may mga karamdaman sa ating prayer warrior, ating makikita ang ating mga kapatid, ay patuloy natin silang idalangin sa mga unspoken requests. Dalangin din po natin sa mga gawain ng Panginoon, sa mga patuloy na revival at anniversaries, sa mga gawain ng Panginoon sa local congregation ay patuloy po nating idalangin magtagumpay. At sa lahat po ng mga gawain ito, ay patuloy na gumawa ang Panginoon at patuloy na may mailapit ng mga kaluluwa sa ating Panginoon. Tayo po ay babati sa ating mga kapatid na nagkaroon ng kaarawan. Praetor, Amen. Happy birthday po sa inyo lahat mga kapatid na may patuloy kayong pagpalain ng Diyos at bigyan pa ng mahabang buhay ng ating Panginoon upang makapaglingkod pa sa Kanya. At ngayon ay panoorin din po natin ang naganap na ang highlights na naganap ng Mindanao Convention. Operator.
Amen. Sa Diyos ang papuri, salamat sa ating Panginoon na ang Diyos ang patuloy na tumulong sa convention sa Mindanao at sa 33rd anniversary sa Kalilangan, Bukidnon. Sa lahat ng ating mga kapatid na nawa ay patuloy silang tulungan ng ating Panginoon sa gawain paglilingkod na kanilang ginagawa sa lugar na kanilang kinalalagyan sa mga oras na to. Ang Diyos ang patuloy na tumulong at patuloy na gumabay sa kanilang mga gagawin. At sa pagpapatuloy mga minamahal mga kapatid ay meron po tayong mga announcement, mga gawain paglilingkod ngayong buwan ng June. Sa June 14 hanggang 15 po ay mayroon po tayong one night na revival and 7th anniversary po ng Dipintin Madela Quirino Province. Sa June 19 hanggang 21 po ay ang Visayas Convention at 31st anniversary po ng Candoni Negros Occidental. At every Monday po, meron pong sama-sama pong pananalangin online via Zoom. Pwede po kayong dumalo
at ibahagi din po ang inyong mga prayer requests. Yun po ay yung link po na yon ay pinapadala sa mga prayer groups at local church congregation groups na inyong pinabibilangan. So, pag Monday po, alas 8 po ng gabi, pwede nyo po i-click yung link na yun at sumama sa prayer meeting po na yun, online prayer meeting. At sa pagpapatuloy, meron po pa tayong special song at ibabahagi po to sa ating kapatid mula sa Dominga Congregation na si Sister Glory Fer de la Serna. Ang pamagat ng awiting ito ay Pag-ibig ang tanging dahilan. Pakinggan po natin ang mensahe ng awiting ito. Bakit ako'y nalilipot sa'yo? Bakit nagtitiis ang buhay ko? Bakit pangihando sa pangalan mo? At ang sagot ko'y buhay para sa'yo. Kahit ako'y iniwan ng lahat, karangalan at kapulihan, hindi ko sila kinakailangan, maglingkuran lamang kita. Iyan para ang inaasahan ko, di langit ang dahilan kung ba't ako'y naglilingkod sa'yo, hindi ang kayamanan, ang kapalit o Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila parang nababaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sasabihin nila, di ko magagawang iwanan ka. Hindi ang katibalan ang inaasahan ko, di langit ang dahilan ako'y naglilingkod sa'yo, hindi ang kayamanan, ang kapalit mo Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Salamat sa awit. Tunay na tayo naglilingkod sa Panginoon, hindi sa ano pa mang bagay, kundi dahil sa pag-ibig natin sa Kanya. Kaya salamat. At ihanda na po natin ang ating puso sa pakikinig ng salita ng Panginoon. Naway pagpalain po tayo ng Panginoon sa Kanyang mga salita na mahayag sa gabing ito. At ang gagamitin po ng ating Panginoon ay tagapanguna mula sa La Trinidad Congregation, ang ating kapatid, Sister Lovelyn Hogan. Amen. Salamat sa Panginoon. Magandang gabi po sa ating lahat. At patuloy po akong nagpapasalamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan, sa aking buhay, sa dakilang biyaya ng kaligtasan na pinagkaloob niya sa akin. At ako ngayon ay patuloy na umaasa sa gabay at tulong ng ating Panginoon sa pribilehiyo na pinagkaloob niya upang ako rin po ay makapagbahagi ng kanyang mga salita. Patuloy niyo rin po akong samahan sa panalangin, mga kapatid. At akin po munang babasahin ang teksto na ating pong pag-aaralan sa gabing ito.
At matatagpuan po ito sa Apokalipsis chapter 18. At basahin po natin ang verse 1 hanggang verse 4. At sinasabi niya dito, pagkatapos ng mga bagay na ito, ay nakita ko ang ibang mga anghel na nananaog mula sa langit, na may dakilang kapamahalaan, at ang lupa ay naliwanagan sa kanyang kaluwalhatian. At siya'y sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, naguho, naguho ang dakilang Babilonia at naging tahanan ng mga demonyo at kulungan ng bawat espiritong karumal-dumal at kulungan ng mga karumal-dumal at kasuklam-suklam na mga ibon. Sapagkat dahil sa alak ng galit ng kanyang pakikipag-apid, ay nangaguho ang lahat ng mga bansa at ang mga hari sa lupa ay nakiapid sa kanya. At ang mga nangangalakal sa lupa ay nagsiyaman dahil sa kapangyarihan ng kanyang kalayawan. At narinig ko ang ibang tinig mula sa langit na nagsasabi, magsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Tayo po ay dumalangin, mga kapatid. Ama naming Diyos na butihin at maibigin sa lahat, salamat Panginoon sa oras na ito na kami po ay makapag-aral muli ng iyong mga salita. Nawa Panginoon ay tulungan niyo po, una sa lahat, ang inyong lingkod na gagamitin, Panginoon, sa pagbabahagi ng inyong mga salita. Nawa kayo po, Panginoon, ang siyang manguna, tumulong, Panginoon, at ang gabay ng Espiritu Santo, Panginoon, ang siyang aming makita, Panginoon, matanggap sa oras na ito. Tulungan niyo, Panginoon, lahat ng mga kapatid na kasama namin, nakikinig, at mag-aaral, Panginoon, ng iyong mga salita. Patuloy niyo pong tulungan na magkaroon po kami ng bukas na puso't kaisipan upang amin pong makita at maunawaan, Panginoong Diyos, ang iyong kalooban. At aming mata mo, Panginoon, ang pagpapala na inihanda mo, Panginoon, sa oras na ito sa bawat isa. Kaya ang lahat po ng ito, Panginoon, aking pong kahilingan sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po, mga kapatid, ay pamagat po ng ating pag-aaralan ngayon, sabi niya dito, magsilabas kayo sa kanya, bayan ko. Sa Ingles, come out of her, my people. At nais ko pong maibahagi ito ngayon dahil lubos po akong napagpala. Nahamon po ako at naliwanagan dun sa lesson po natin nung Sunday. At alam ko na ngayon ay nais ko ring ibahagi ito sa bawat isa upang patuloy po nating makita kung ano po yung kalooban ng ating Panginoon na nais niya rin na ipaalam sa lahat ng mga tao na nagnanais rin na makita at higit sa lahat maunawaan ang salita ng ating Panginoon. Kaya nga, salamat na may mga pagkakataon tayo para matutunan at mapag-aralan natin ang salita ng ating Panginoon. Ngayon, mga kapatid, una sa lahat, nais po nating ipaalam na ang layunin po natin sa oras na ito ay hindi po para manghusga o kaya naman i-condemn po natin ang sinumang tao at anumang grupo ng tao o relihiyon na alam natin, kundi nais po natin maipakita na mahalaga na malaman ng tao ang katotohanan tungkol sa salita ng ating Panginoon, ang turo ng Biblia. Sapagkat sabi nga ng salita ng ating Panginoon, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo, sa bawat tao.
At mahalaga po mga kapatid na buksan po natin ang ating puso at kaisipan sa oras na ito. Tingnan po nating mabuti, pakinggan nating mabuti ang salita ng Diyos, kung ano ba yung talagang kalooban niya sa bawat isa. At sa ating lesson ngayon o nais ibahagi sa inyo ngayon ay isang mahalaga na katuruan ng Biblia. Tulad nga ng sinabi ko, maaaring ito ay alam na natin, lalo na sa mga Kristiyano dahil ito yung napag-aralan natin last Sunday, ngunit inilagay sa puso, inilagay ito sa aking puso para maibahagi rin sa pamamagitan po ng ating online ministry. Ngayon po, ang makikita po natin sa verse 4 ay yung salitang come out, magsilabas kayo bayan ko. Isang utos ng Diyos sa kanyang bayan, sa kanyang, sabi sa English my people. Kaya ibig sabihin nito, mayroon tunay na bayan ng Diyos. God has His true people. Mayroon siyang sariling bayan at dito yan sa lupa. Noon sa Old Testament, makikita po natin na mayroong talagang tinawag. Mayroong tinawag na bayan ng Diyos. Sila ang tinatawag na mga Israelita, hindi po ba? Sila yung mga kilala sa buong kalupaan na bayan ng Diyos. Ngunit, sa tingin natin mga kapatid, hanggang ngayon ba, sila pa rin ang sinasabi dito na bayan ng Diyos. Kaya kung atin pong sasaliksikin ang salita ng ating Panginoon, makikita natin na hindi na po literal na Israel ang tinutukoy po ngayon na bayan ng Diyos. Nasa New Testament era na po tayo. In the New Testament dispensation na sinasabi hanggang ngayon sa panahon natin ngayon, ang tunay na bayan ng Diyos ay hindi na yung literal Israel, kundi ang spiritual Israel. Sila na yung tunay na bayan ng Diyos. Kaya ngayon ang isang malaking katanungan, mga kapatid, sa oras na ito, sa ating sarili, masasabi bang isa ka na kabilang sa bayan ng ating Panginoon? Kabilang na ba tayo sa sinasabing bayan ng Diyos? Kaya nga, makita natin dito na mayroong utos ang Panginoon sa ating binasa dun sa Revelation chapter 18, verse 4, na mayroon siyang pagtawag. Ito ay ang pagtawag ng ating Panginoon na sinasabi na mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko. Ang tinatawag ng Diyos dito ay ang kanyang bayan. Ang mga tunay na mananampalataya sa Panginoon. Sila yung naniniwala, sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon. Ngunit bakit? Bakit niya tinatawag? Come out, sabi niya doon. Kung itutuloy po natin yung ating binasa kanina, sabi niya, magsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang wag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan. At wag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. So nandito po yung dahilan kung bakit nais ng ating Panginoon na magsilabas ang kanyang bayan. Ano kayang tinutukoy niya dito, mga kapatid? Kung saan tayo kailangang magsilabas, kung saan kailangang magsilabas ang bayan ng Diyos. Una sa lahat, yung sabi ko nga kanina, kung babalikan natin kung bakit
tinatawag ng Diyos ang kanyang bayan na magsilabas. Sabi niya dito, upang wag mga ramay, sabi niya doon sa kanyang mga kasalanan. Kaya nga po, sabi ko nga kanina, nabanggit ko yung ito ay naging aralin natin nung last Sunday dahil talagang ako ay napagpala. At nais kong ibahagi yung isang katanungan doon sa talakayan nung Sunday dito sa La Trinidad na isang question ng isang kabataan dahil nakita niya yung kalagayan ng mga nasa bilangguan na amin pong binibisita yung ministeryo po ng Panginoon dun sa bilangguan sa Benguet Provincial Jail. Ang katanungan ng kabataang ito, sabi niya, sa dinami-dami ng mga sekta ng relihiyon o grupo ng relihiyon na pumupunta, nagbibisita rin dun sa bilangguan, nagbabahagi rin sila ng salita ng Diyos. Sabi niya, nung tinanong noon ng isang kapatid kung ilan ang pumupunta na nagbibisita doon sa bilangguan para magbahagi ng salita ng Diyos, it's more than 20. Kung hindi po ako nagkakamali, 28 o 26 po yata. So ang dami, napakarami pong mga sekta ng relihiyon na bumibisita sa kanila. So ibig sabihin, talagang sabi dong kabataan, yung kanyang question, paano nila malalaman kung sino ba talaga yung nagtuturo ng katotohanan? Kung ano ba talaga yung tunay na turo ng Biblia? Ang dami-daming ang pumupunta doon na nagbibisita. Kaya nga, ibig sabihin, kung sa sitwasyon ng mga nasa loob, talagang meron silang confusion. Malilito sila, di ba? Kaya, ito mga kapatid, ay makikita natin yung isang salita dito sa bersikulo. Kaya po, binasa po natin ang verse 1 hanggang verse 4 dito sa chapter 18 ng Revelation. May isang nabanggit po dito na salita, ito ay yung Babylon. Yan, ang salitang ito, ang pamagat ng lesson po natin nung Sunday. At ang Babylon, yan po ay matatagpuan po natin sa Genesis. Ito ay isang bayan, isang lugar na kung saan naganap dito yung pagpapatayo ng Tower of Babel. Kaya tinawag na Tower of Babel. At kung alam po natin ang kwento niyan, makikita natin na dito ang dahilan kung bakit nagpatayo ang mga tao ng tore ay dahil gusto nilang pumunta ng langit. Yun po ang dahilan, di po ba? Na yung kaparaanan na ito ay kaisipan lamang ng mga tao ng panahong yaon. Kaya ang nangyari, dahil sa kataasan o pride na nasa puso ng mga tao noon, gusto nilang makarating ng langit sa sarili nilang kaparaanan, hindi ito yung kalooban ng Diyos. Kaya sila ay pinarusahan ng ating Panginoon. At ang nangyari, nagkaroon ng iba't ibang mga wika. So ang resulta nito ay confusion. Di po ba? Nagkawatak-watak, naghiwa-hiwalay, nagkabahabahagi yung mga tao, at nagkaroon nga ng pagkalito kasi hindi nila maunawaan yung mga lengguwahe, yung mga sinasabi ng mga tao. So, dito ay ngayon, paano po natin maiko-connect ang Babylon sa panahon natin ngayon? Ito ngayon ay isang simbolo na dito sa ating binasa sa Revelation. Ito ngayon ay sumisimbolo sa mga o tumutukoy sa spiritual na confusion, pagkalito, kung saan ngayon sa dami ng mga relihiyon, alam po natin yan, hindi po natin maipagkakaila, napakarami
ng relihiyon, sekta ng relihiyon, ay anong nangyayari sa mga tao? They are confused. Di po ba? Nalilito ang mga tao. Hindi na nila alam kung saan sila saan sila pupunta o kaya saan sila papasok. Kasi iba-iba naman yung mga relihiyon na yan. At sa dami ng sekta ng relihiyon ay parang sasabihin na lang ng mga tao, parang mawawalan na lang sila ng interes at sasabihin na lang nila na pare-pareho lang lahat ng yan, di po ba? Pero ngayon mga kapatid, dahil sa napakarami na ng mga sekta ng relihiyon, ano nangyayari? It caused confusion sa mga tao. At ang Babylon dito sa ating binasa, it symbolizes also false religion. Iba-iba ang mga relihiyon ngayon, may sari-sarili silang mga pinanghahawakan na mga katuruan, doktrina, at isa lang naman ang layunin nila, di ba? At yung pinanghahawakan nilang katuruan o doktrina na ito, ang siyang kaparaanan nila upang makarating sa langit. Kaya, mga kapatid, ito na yung nangyayari sa panahon natin ngayon, confusion. Kaya dito, alam natin na isa lang ang kaparaanan ng Panginoon para makarating ang tao sa langit. Kung babalikan po natin yung katanungan ng kabataan kanina na sinasabi niya, paano malalaman ng tao ang katotohanan? So, hindi lang yung mga tao na nasa bilangguan, kundi lahat ng mga tao na nabubuhay sa mundo ngayon. Sabi niya sa John chapter 10, verse 27, ang sabi ng ating Panginoon dito, dinirinig ng aking tupa ang aking tinig. At sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisisunod sa akin. Amen. Salamat sa Panginoon, mga kapatid. Siya ang ating Panginoon, ang mabuting pastor. At sinasabi niya dito na mayroon siyang tunay na bayan. Paano malalaman? Ang sabi ng Panginoon, dinirinig ng kanyang tupa ang kanyang tinig. Kaya, mga kapatid, meron tayong kaparaanan. Makikita natin na merong isang paraan para ang tao ay makaalam ng katotohanan. Ang mga tunay na tupa, sila yung dumirinig sa tinig ng dakilang pastor. Walang iba kundi ang ating Panginoon, Jesucristo. Kaya anong ibig sabihin nito? Sila ang bayan ng Diyos. At ang dumirinig ng kalooban ng ating Panginoon, ng Panginoong Diyos, hindi lang nila dinirinig, kundi sila yung mga tumutupad ng kanyang mga salita. At talagang nalalaman nila ang tinig ng Diyos. Sabi nga, nalalaman nila at sinusunod. They obey the word of God. Kaya sabi ko po kanina, maraming mga sekta ng relihiyon sa panahon natin ngayon. May iba't iba silang pinanghahawakan na mga katuruan, na ito yung sinasabi nila, pinapangaral nila, kung paano mapunta sa langit. Hindi ko na po babanggitin, mga kapatid. Ngunit isa lang ang kaparaanan ng ating Panginoon. Sa Diyos, isa lang ang kaparaanan upang ang tao ay makarating sa langit. Ito ay ang daan ng kabanalan, ang banal na buhay. Ang sabi niya dito sa Hebrews chapter 12 verse 14, sabi niya dito sa bersikulo, sundin ninyo ang kapayapaan
sa lahat ng mga tao at ang kabanalan na kung wala ito, ang sinuman, sabi niya dito, ay hindi makakakita sa Panginoon. Ito yung kasulatan ng ating Panginoon na sabi niya, sundin natin ang kapayapaan at kabanalan. Ito ang paraan para ang tao ay makarating dun sa langit. Ang tunay na daan, mga kapatid, ang daan ng kabanalan. Kapag sinabi po nating kabanalan, o sa English, sabi niya holiness, walang ibang ibig sabihin ito, mga kapatid, kundi ang buhay na hiwalay sa kasalanan. It means a sinless life. Hindi na gumagawa ng kasalanan. Ito yung layunin ng ebanghelyo ng ating Panginoon, mga kapatid. Ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo, na ang tao, bawat tao, kailangang maalis sa buhay makasalanan. Kailangan nilang maligtas mula sa buhay makasalanan. Yung tunay na kalayaan mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Sapagkat ito ang sinasabi sa John chapter 8 verse 32 na ang bawat gumagawa ng kasalanan ay alipin ng kasalanan. At kung palayain nga tayo ng anak, sino yung anak na tinutukoy dito? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Sabi niya, kung kayo'y palayain nga ng anak, kayo'y magiging tunay na laya. Kaya mga kaibigan, mga minamahal, nais ba ninyo na mapalaya mula sa kasalanan? Anong sabi ng Panginoon? Come out. Magsilabas kayo. Ito yung pagtawag ng ating Panginoon. Dahil inihanda na ng ating Panginoon ang tunay na daan. Sino yung daan na yon? Pinagkaloob ng ating Panginoong Diyos. Sabi niya sa John chapter 14 verse 6, sabi niya dito, ang Panginoong Hesus, ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ang sinuman at sinumay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan niya. Kaya, napakasimple ng salita ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos na ako rin noon, dati rin akong alipin ng kasalanan. Ngunit natagpuan ko ang katotohanan, tinanggap ko ang katotohanan, ako ay naligtas mula sa kasalanan. At ako rin ay napalaya. Lumabas ako sa sekta ng relihiyon na dati kong kinabibilangan. At hindi na ako alipin ng kasalanan. Dahil nakita ko na walang kabuluhan ang relihiyon kung ang tao ay patuloy pa rin na gumagawa ng kasalanan. Kaya mga kapatid, nawa makita rin natin ang tunay na daan na nais ng ating Panginoon na ating lakaran. Kaya niya tinatawag ang bawat isa. Sabi niya, come out of her, my people. Yung pagtawag ng ating Panginoon dito ay nais niya na lumabas tayo mula sa maling katuruan. Talikuran natin yung mga maling katuruan na yan. Tanggapin natin yung tunay na turo ng ating Panginoon. Kaya, sabi niya doon sa ating binasa kanina, dinirinig ng kanyang tupa ang kanyang tinig. Kung ikaw ay tupa ng ating Panginoon sa oras na ito, diringgin mo ang tinig ng Panginoon. Ang nais niya na palayain ka sa buhay makasalanan. Go and sin no more.
Talikuran mo na. Talikuran mo na ang kasalanan. Kailangan nating magpakababa sa ating Panginoon. Tayo ay lumapit at humingi ng kapatawaran, taus-puso na magsisi sa ating mga kasalanan at manampalataya tayo na tayo pinatawad ng ating Panginoon. Alam natin na sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus ay tayo napalaya na mula sa kasalanan. At simula ngayon, manampalataya ka na ikaw na ngayon ay susunod sa kalooban ng ating Panginoong Hesus. Sa tulong ng ating Panginoon, ikaw na ay makakapamuhay ng banal, matuwid sa panahong kasalukuyan, sa tulong ng ating Panginoon. At yan ay posible, mga kapatid. Yan ang tunay na karanasan ng mga Kristiyano. Tunay na mananampalataya. Tunay na tumanggap ng kaligtasan. Kaya, mga kapatid, ito'y isang hamon sa atin. Tandaan natin, mga kapatid, na ang kasalanan at pagkakamali, magkaiba po yan. Dahil, sabi nila kasi, kaya mali rin yung pagkakaunawa ng mga tao ngayon tungkol sa kasalanan at pagkakamali. Ang kasalanan, yan ay sinasadya mo, sinasang-ayunan mo yung mali o kaya yung alam mo na masama. Ngunit ang pagkakamali, hindi mo to intensyon na gawin, hindi mo to sinasadya. Kaya nga, magkaiba po yan. Ngayon, ang pagkakamali, hindi po yan kasalanan. Nawa maintindihan po natin yun, mga kapatid. At meron tayong kalaban. Nandiyan ang dyablo na tutuksuhin ang tao para gumawa ng kasalanan. Kaya hindi po ibig sabihin na Kristiyano ka na ay excuse ka na sa mga bagay na mga tukso ni Satanas. Lalo kang tutuksuhin ni Satanas para magbalik ka sa kasalanan. Ngunit tulad ng sinabi ko kanina, sa tulong ng ating Panginoon, panghahawakan natin ang tinanggap natin sa Kanya, hindi tayo babalik sa kasalanan. Patuloy tayong mamumuhay ng banal sa panahong kasalukuyan. At sa tulong rin ng salita ng Diyos, ay magagampanan na natin yung ating tungkulin bilang Kristiyano, ang pananalangin, ang patuloy na pagbabasa, pag-aaral at pakikinig sa salita ng Diyos upang lalo tayong maging matatag, magkaroon tayo ng kapangyarihan na labanan ang tukso ni Satanas at hindi na tayo babalik pa sa kasalanan. Bilang mga Kristiyano, mga kapatid, marami tayong mga pagsubok, mga kaharapin pang mga problema sa mundong ito, kaya ang Panginoon hindi naman nagkukulang sa bawat isa sa atin. Ang kanyang biyaya ay sapat at patuloy tayong tinutulungan ng ating Panginoon para magpatuloy tayo sa paglilingkod sa Kanya. Kaya ang pagsikapan natin ay magpatuloy tayo sa pananampalataya. Pagkaloob natin ang ating buhay sa paglilingkod sa ating Panginoon. Patuloy natin pakanaisin na ang Diyos, ang Panginoon, ang naghahari sa ating mga puso. Kaya tiyakin natin kung sino nga ba ang naghahari sa ating mga puso. Tayo na ba'y napabilang sa bayan ng Diyos? Kaya ngayon, mga kapatid, kailangan pakatiyakin natin sa ating buhay na ang salita ng Diyos ay nasa ating mga puso. Sabi nga niya
sa 1 John chapter 3 verse 8, o basahin ko na lang po hanggang simula sa verse 7 hanggang 9. Ang sabi niya dito sa 1 John chapter 3, mumuntikong mga anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang gumagawa ng katwiran ay matuwid gaya niya na matuwid. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang gawa ng dyablo. Ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi na nagkakasala, sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya, at siya'y hindi na maaaring magkasala sapagkat siya ipinanganak ng Diyos. Ngayon mga kapatid, tiyakin natin kung saan tayo napapabilang. Maliwanag dito sa ating binasa, kung meron po kayong oras, pag-aralan niyo pong mabuti yung mga bersikulo na atin pong binasa, pag-isipan niyo pong mabuti at saliksikin ang salita ng ating Panginoon. Ngayon mga kapatid, kailangan nating pakatiyakin sa ating mga puso na tayo talaga ay kabilang sa bayan ng Diyos. Ang pangangaral ng salita ng ating Panginoon ay hindi po madali mga kapatid. Malaki ang pananagutan ng bawat mangangaral, ng bawat nagtuturo ng salita ng ating Panginoon. Dahil yung ang sabi nga we are dealing with the eternal bound soul. Alam niyo ba ang kahalagahan ng kaluluwa, mga kapatid? Sabi nga ng banal na kasulatan, higit na mahalaga ang kaluluwa, nag-iisang kaluluwa, kaysa sa kayamanan ng buong sanglibutan. Kaya, anong mangyayari, mga kapatid, kung mali ang itinuturo tungkol sa salita ng ating Panginoon? Anong mangyayari, mga kapatid? Ito ay magdudulot ng kapahamakan sa kaluluwa ng tao. Kaya, hanapin natin ang tunay na katuruan ng ating Panginoon. Ito ang katotohanan, hindi po namin kayo dinadaya, wala po kaming makukuha na anumang material na bagay sa ministeryong ito, mga kapatid. Ang tanging motivation namin upang ipahayag ang salita ng Panginoon ay yung ipahayag talaga yung katotohanan. Dahil ito yung aming tinanggap. Tinanggap namin ng libre at nais din namin na ibahagi sa inyong lahat ng libre. Dahil po, mahal namin ang bawat isa sa inyo, mahal namin ang aming kaluluwa, mahal namin ang bawat kaluluwa. Dahil yan sa minahal tayo ng ating Panginoon. Pinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak na mamatay at maghirap dun sa krus ng Kalbaryo upang ang lahat ng tao ay maligtas. Kaya salamat sa Panginoon sa oras na ito. Alam ko na nawa ay nagkaroon po tayo ng kaliwanagan sa kanyang mga salita at isipin natin, mga kapatid, ang pagtawag ng ating Panginoon. Come out of her, my people. Sabi niya doon, magsilabas kayo sa kanya bayan ko upang huwag kayong mga hawa sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Ang pagtawag na ito ng ating Panginoon ay ang pagtawag niya sa bawat tao mula sa maling relihiyon, false religion, and false teachings. Hanapin po natin ang katotohanan. Kaya salamat sa kanyang tulong, sa kanyang biyaya, nawa ay pagpalain po tayo ng ating Panginoon.
Binabalik ko na po sa mga kapatid. Amen. Salamat sa ating Panginoon sa mensahe na ating napakinggan sa gabing ito. Tunay na ang katotohanan ay masakit. Ngunit ito ay mapagpalaya. Hindi po tayo nambobola, hindi po tayo nandadaya. Nais po natin malaman ng bawat isa, bawat kaluluwa, yung katotohanan dahil yun ang magpapalaya sa atin. At katulad nga nung pag-aaral nung nakaraang Sunday, sabi doon, tunay na mabigat yung mga pananalita tungkol sa katotohanan dahil nakasalalay dito yung kaluluwa at yung kanyang kahantungan sa habang buhay. At ganoon na lamang kahalaga yung kaluluwang yon, kaya hindi dapat isantabi yung pagsasabi ng katotohanan dahil napakahalaga yung kaluluwa at yung kanyang patutunguhan sa kabilang buhay. Brother Nelson, sa mga panghuling pananalita, bago tayo manalangin. Tayo napalaya sa kasalanan. Salamat na hindi tayo nadaya ng anumang sekta ng relihiyon. Hindi tayo ay nanampalataya sa isang turo ng ating Diyos na tunay na ang isang tao ay pwedeng mamuhay na hiwalay sa paggawa ng kasalanan. Kaya salamat sa ating mga kapatid. Tayo pa ay merong 96 viewers. Salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. Tayo pinagpala ng Diyos sa gabing ito. Amen. Amen. At tayo po'y manalangin na po. Ama namin Diyos na maibigin makapangyarihan dakila sa lahat. Nagpapasalamat kami Panginoon na mula sa umpisa hanggang sa pagtatapos ay kayo po ang tumulong sa gawain paglilingkod na ito. Salamat sa lahat po ng aspeto ng gawain ito ay kayo po ang tumulong. Naging maayos po yung internet connection, maging hindi po naging sagabal, maging ang power interruption sa iba't ibang lugar upang hindi po maging mapagpatuloy ang gawain paglilingkod na ito. Salamat sa inyong mensahe na inyong pinagkaloob sa gabing ito, tunay na katotohanan na ang tao ay kailangang mapalaya sa kasalanan, kailangan manampalataya sa inyo upang maranasan ang kaligtasan. Yung po ay ang pinapangaral ng Iglesia ng Diyos sa mga oras na to. At tunay na ang inyong bayan lamang po, Panginoon, tunay na kumilala at tumanggap sa inyo pangalan, ang siyang dumidinig na inyong tinig, Panginoon. Nawa ang lahat na kumikilala at tumatanggap sa inyo ay tunay na maging masunurin sa lahat ng pinag-uutos niyo po, Panginoon. At kayo po ang patuloy na kumilos sa mga kaluluwa na nakinig po sa mga oras na to, lalo na sa kanilang pangangailangan sa gabing ito, Panginoon. Sa pansamantala namin paghihiwalay at pagtatapos ng broadcast na to, kailangan po namin na kayo po ang mantabay, tumulong, malalay po sa bawat isa sa aming paghimlay, pagpapahinga. Kayo po ang tumulong hanggang sa araw ng bukas kung manloloobin ay patuloy kami merong buhay at makagawa kami alinsunod sa inyong kalooban, Panginoon. At kayo pa rin ang patuloy na tumulong sa lahat po na aming pangangailangan, sa aming mga challenges na kakarapin. Kayo po magbigay sa amin ng kalakasan, maging mapagtagumpay po sa buhay na inyong pinakiram sa amin sa mga oras na to. Nakina namin na inyong tinugon na aming dalangin dahil ito'y aming hinihiling sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Salamat sa ating Panginoon. Amen. At in behalf po sa behind the scene tech operator po natin na si Sister Angeline Joy Gamboa Beroya mula sa Batangas, at yung ating mensahero na ginamit ng ating Panginoon at yung resident sign language interpreter natin mula sa Trinidad, Benguet, na si Sister Lovely Olga, at ang ating co-anchors sa gabi ito sa lugar po ng Signal na si Brother Nelson Palencia. Ako po ang inyong lingkod na si Brother Paul Abu mula sa Katarungan Congregation na bumabati na hanggang sa muli na pagsasama natin sa Tuesday Night Tagalog Preaching Broadcast. At kami mo po magpapaalam na po. God bless and good night. Amen. God bless po. Good night. God bless po.